Ano ba tong lugar ng apa-apa? Ang igang-igang! Ginoo ko! Ay! Kung alam ko lang talaga, hindi talaga ako umuwi dito sa sa apa-apa. Ginoo ko! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Yung makikita ko dito, pulos mga saging! Ano ba to? Wala to sa Maynila eh! Wala bang aircon dito? Ano ba to? Init! Ang init naman dito! Ah! Oh my God! Oh my God! Grabe! Ang init! Ah! Ay! Ano ba to? Kung alam ko lang talaga, ang init dito sa apa-apa, hindi na talaga ako umuwi galing ng ng Ricto. Sana doon na lang ako sa Maynila. Kung alam ko lang talaga, oh my God! Ang init dito! Ay! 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 Hello, Gloria! Ay, Gloria! Kumusta ka na, Gloria? Sino ka? Uy! Si ano to? Si Sarah to! Uy, Tingnan mo, maganda na ako. Galing ako na Maynila. Ikaw ba si Sarah? Oo. Uy, Diyos ko, parang hindi ka naman si Sarah. Kailangan magsalita ka ng Tagalog, ha? Kasi hindi na ako marunong magbisaya ngayon. Galing ako ng Maynila. Diyos ko, may Sarah bang ambisyosa? Diyos ko! Ano ka ba, Gloria? Uy, ambisyosa na pala ngayon si Sarah. Oh, tingnan mo yung damit. Oh, di ba? Anong damit? Ano ba yung... Diyos ko, ano ba yung damit mo? Para namang... Diyos ko, galing ka ng Maynila, yung mukha mo. Maynila ba yan? Diyos ko. Ano ka ba? Tingnan mo yung mukha Hindi mo. mo alam? Ano ba? Hindi mo alam, ako ang pinakamaganda. Diyos ko, mas, ang Diyos ko, mas maganda pa man ako dito kasi hindi ako nakapunta ng Maynila. Mga kandusanan, ako ang pinakamagandang babae sa Maynila. Oh my God. Ano ba Yung yan? mga customer ko doon, hindi basta-basta. Big winner talaga. Okay pa man yung beauty ko dito. Oh, ay, kahit nandito lang ako sa papa pero okay yung beauty ko. Makeup ko, ganda, kilay ko, okay. Ano ba yan? Yung sa'yo, Gloria, Sarah, ano ba yung mukha mo? Parang nasira sa init. Para kang palagi ka sana dyan sa tambutsos ng Ano ba, Gloria? Ba't sinasabi mo sa akin yan? Ano ba yan, Alam Sarah? mo ba yung itong damit ko? Oh, abi, pati piram nga ng salamin. Yung itong damit ko, Diyos ko, alam mo maganda ba pa itong ko sa'yo, damit ko, Sarah. ha? Oh. Diyos ko, yung Ang mukha mo, unang ano sumunod ba yan? dito, Miss Universe na si Anami. Hoy, wala akong pakialam sa damit mo, yung mukha mo at timanin mo. Ano ba yung shade mo? Para kang mamanaay ng tilapia ng apa-apa, sa suba ng apa-apa, ano ka ba? Ganyan talaga ang mga mayaman, no? Tingnan mo, galing ng Ang init Japan. alam mo, ang init ng panahon dito. Palagi talagang mag-sunglass para buti na lang hindi nabuhay masyado ka masakit dito, ang init ng panahon. Ano ka ba? Diyos ko, Oh my ano ba yan? God. Yung passion mo, Sarah, parang hindi na talaga ganyan. Na over na yun, para yung luka-luka. Ano ka ba? Oo, paluka-luka kasi yan eh. Oo, tingnan mo Diba? yan. Ano kasi, plastic yan eh. Uy, inggit ka lang dahil hindi ka nakapunta ng Maynila. Ay, Diyos ko, kahit hindi ako lagi ka nakapunta lang ng beauty Maynila, mo. kahit sa lang ako, palagi Steady ako lang ng dito cellphone, sa ng cellphone. sa apa-apa. Yung beauty mo, steady lang dito sa papa. Ano ka ba? Hey, Oh parang my na din ako God, nakapunta ng nag-init. Maynila. Kung alam ko lang Yung talaga, hindi ako na yan hindi eh. na talaga ako umuwi. Ano ba yung forma mo? Oh, Galing ba yan ng syudad? Parang yung galing ng mental. yung makikita ko yung Mental yan galing eh. saging at saka mga Oh, maganda pa, ano ba to? maganda pa man yung buhok ko. Hindi ko to pinapangarap. Kasi Hindi ko forma to niya sa ulo niya, pinapangarap. tingnan mo yung may nilagay siya sa sa ulo niya nga, Ha? parang pula. Ano ba yan? Kalo to. Para kang may galing cancer. to ng Japan. Alam mo ba? Diyos Itong mga damit ko, Christ. itong kalo ko, itong makeup ko galing ng Japan. Ay, Diyos ko. Binili ko ito sa Divisoria. Pero made in Japan siya. Ano ba yan? Aba? Ano ba yan Ano na ka ba? galing Japan? Ikaw kasi pumunta ka naman doon sa sa Maynila para makita mo yung mga doon, mga kasuotan, yung mga kasuotang magaganda katulad nito, di ba? Ano ba yan? Fashion na fashion. Para hindi ako makapaniwala, ganyan ba ang suot na galing ng Maynila? Para naman yung galing ng mental hospital? I-compare mo Ano ba sa yan? i-compare mo sa mukha mo, May didi ka pa, hindi naman bagay. Ano ba yan? Hindi yan uso sa Diyos Maynila. ko. Hindi yan patok Sarah, sa mga lalaki dito ka nga, doon. Sarah, dito ka sa salamin. Oh, sige. I-compare mo yung mukha mo tsaka sa... Para kang Sarah, para galing ka ng mental. O, tingnan mo yung mukha mo, Yung salamin ko kasi magic mirror to. Ano ba yan? Hindi ako nag-aano ng ibang salamin. Para ka Ito lang- kasing Alam mo namamasura, naman, Gloria. oo, Oh, nagdadala Sarah? ako ng kagulingan kung Ano ba yan? ng salamin kasi
Oh, Alam ano mo, kasi, papasyon-pasyon alam ka, mo, pero hindi naman bagay. Ito salamin ko, Ano dito ba ako yan? lalong gumaganda. Hindi ako nagsasalamin ng iba. Alam mo ba, Diyos ko. Gloria? Ano ba yan? Diyos ko. Naganda ka ba sa sarili mo? Tingnan mo yung mga damit ko. Sinupin. Ano yan eh? Galing yan ng basurahan eh. Patay ka lang sa likod ko, diba? Suot yan sa mga luka-luka eh. Hoy! Hindi mo pa... Ang Hoy, taong uso doon. makasuot niyan, luka-luka Uso to eh. sa Maynila Ano ba kasi dito yan? sa inyo, sa bukid nyo, alam mo ba? Yung Ganito dito ang sa ano, Paapa, hindi bu- uso kasi Ni dito Sarah. Hindi uso dito Sarah, ganito ito. ang mga permang social. Sarah, oh, hindi ganyan sa'yo, na-over. Ba yun? Palagi kang may Ang dalang-dalang pangit mo salamin. kaya. Ang pangit mo. Diyos ko. Salamin mo kasi yan eh. Ito yung, Tingnan ito yung mo, totoong ah. salamin. O, tingnan mong mukha mo Ganyan. sa totoong salamin sa magic mirror ko. Tingnan mo. Ayan, ano ba yung magic Tingnan mirror mo? mo? Oh, Ano ba yan? Oh. Ano ka Ganyan ba? ba yung magic mirror mo? Ba't nabali yung mukha mo para na yung bunog? Ano ba yan? Alam mo yung bunog sa suba? Sarah, ganun na yung mukha mo. Sa suba talaga? Oo, sa suba, yung bunog. Yung mukha mo din parang tilapia. O tingnan mo yung Tilapia tingnan sa mo doon sa apa-apa. salamin oh. I-ano mo yung salamin, Sa suba. iharap mo sa salamin yung mukha mo oh. Oh no. Nakita mo yung bunog sa suba. Yan. Ay, ano ba yung salamin mo? Pangit ang salamin mo. Kasi dito sa magic mirror ko, maganda talaga ako. Nawa talaga yan. Oh, yung salamin Wala mo kasi, talaga yan. Yung salamin mo kasi, ano ba yan? Ganito ang mga sosyal, ang mga Maganda sosyal. ka lang sa salamin mo. Ganito ang Pero mga dito sosyal. sa salamin ko, ang pangit mo kayang tingnan. Ano ka ba? Ano ba yan? Oh my God. Ang init talaga. Ano ba yan pa- ano ba yan? Makakandusanan ng init dito. Para kang Sunod naglu- talaga. para kang nagluto Hindi na ako ng ano. babalik dito sa bukid na to. Para Ang kang init nagluto dito. Oh ng my lubi. God. Para kang nagkupras. Oh my God! Ang init, walang aircon. Che!